Isa na namang nakakagimbal na balita ang bumungad sa ating ngayon. Si Vice President Inday Sara Duterte ay may isiniwalat na umano'y nakakabahala tungkol kay President Kuting ng Morto Jr. Ayon sa kanya, may mga natuklasan di umano siyang mga impormasyon na maaaring magpabago ng pananaw ng publiko kay President Kuting ng Morto Jr isang pahayag na inilabas sa kamakailan, sinabi ni Vice President Sara na may mga katiwalian at anomalya na nagaganap sa loob ng pamahalaan. Pagaman hindi pa niya isinasa publiko ang mga detalye, ipinangako niya na ilalantad niya ang buong katotohanan sa tamang panahon. Ito ay upang maipakita kung sino ang tunay na leader na nararapat maglingkod sa bayan. Dahil dito, inaasahan na magtutulot ito ng malaking gulo at pagkakabahagi sa mga taga-suporta ng kasalukuyang administrasyon. Maraming mga Pilipino ang nakatingin ngayon kay Vice President Sara, naghihintay sa kanyang mga susunod na hakbang. Ano kaya ang magiging tugon dito ni President Uding ng Norte Jr. sa mga akusasyong ito? Apangan natin ang mga susunod pang kaganapan. At heto nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat ay manatiling mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng mga bagong balita dito sa Boses ng Mantra. Family, immediate family mo, for your future family, yung future mo mga anak. No? yun ang mas magandang motivation. Kasi masyadong high falutin yung isipin nyo, I'm doing, is, I'm doing this for the Philippines. Mahirap mag-grasp. Mas nakakaugat, mas pasok dito sa puso at saka dito, ng kahit sinong sundalo, ginagawa ko yon para malakpasan ko lang tong araw na to. Yun yung totoo malakpasan ko lang tong araw na to yung yung itlog ko nandito makamamatay ako yung takot ko nandito kinokontrol ko ayo nakakaya makita ng mga kasama ko natatakot ako lalo na kung official kayo makita ng mga sundalo mo tatakot-takot ka ninenervous ka hihinaan ng loob din kaya you have to siga siga ka no kaya ka rin. pero yung nandoon yung kaba kinokontrol mo yung fear so you're doing it to survive that's one you're doing it for yourself. Because kung nabuhay ka sa araw na yon, it means you will be entitled for a day of merriment, a day of eating, a day of doing what you want. Pwede ka magipag magdigaw ng chicks or whatever, magsabong, o matulog lang maghapon, maligo sa isang beach. You're entitled to do it because you survived that day ng trouble. And then, Iba, iniisip eh, makakaway ako sa pamilya ko, madadala ko ng regalo, may anak ako na promise ko, bilang ko ng bisikleta, yung ganun ba? Yun ang iniisip ng mga sundalo. Kaya wag yung sasabihin na do it for the country, do it for the people. Hindi, <laughs> <laughs> ewan ko, baka ako lang mali, no? Do it for, uh, eh, eh, kayo rin, ganun, you do it for ano, okay? Uh, Miss Butterfly. Okay. Uh, Jose Jocelyn Season, good morning to you, sir. I admire your action. Kindly go on and God bless. Thank you. I am following you here in Negros Occidental. Hello, Negros. Kamusta kayo? Victoria, no to war. Po, Captain. Yes, I don't like war. I hate war. I got out of the service because I hate war. I killed enough in ten lifetimes. 10 lifetimes. And ayoko na. Namatay yung isa kong anak, sinabi ko sa langit, quits na tayo po, Lord. Isa, laban sa dami nung aking mga naging, ano, nung pinaganong ko. May tao man ako, pero siyempre, ang count ko, ako yung nagaganon at nagaganon eh. Pagkagano'n, dead. Pagkagano'n, buhayin. Okay? So, sabi ko, tama na. Ayoko na. Titigil na ako. So, yung mga susunod kong anak, Lord, buhayin nyo na po sila, Lord. Tama na ako. Titigil na ako. Okay? Oh. Uh, baka mag-iyakan tayo. Alan Nabales, <laughs> watching from Ibiza, Spain. Hello. Hasta. Ano yan? Hasta mañana. <laughs> kamusta? Kamusta, di ba? Okay. Leo Garcia, pamitang. Okay. Good morning po, sir. Captain Dado. Thank you. R Re... ano ito? Relda Martin, salamat po. Nakaabot sa live ninyo. Po palagi ako nasa team replay. Ay, hindi. Ngayon lang ako. Pangalawang beses ko nag-live. Yung unang kong live, sumabay lang ako sa live nung nag-interview sa akin. So, ang yon ngayon pangalawa kong live and then I'll try to go on live every time na para yung umabot sa akin. I set ko kunyari na ano, ya announce ko na lang, no? Ya announce ko kunwari na magkaroon ako ng live ng ano na yan. Kaya kunyari magano ko, post ako na maglive ako ng 10 o'clock. I'll make sure na 10 o'clock para alam niyo oras pa budget niyo. And then pagka maglive ako ng mga 2 o'clock, ganun. Depende ko anong time. Okay. Ila live ko yung ano, people power. <laughs> ila-live ko yun, live coverage. Kung ilang oras yun, no? Ayan. Uh, mga kaibigan, nandito po tayo sa... yung ayaw sabihin yung kung eh. <laughs> Baka nandun na lang. Kasi, pwedeng... Pwedeng... Wise. ayoko, ko, hindi ko sasabihin kung saan. Di ba? Ano to eh? Game of the Generals eh, di ba? Ano yung sasabihin? Hindi magkaroon na idea. Lalagyan nila na sandamakal na, na harang. No way. Baka mag, magsabi ko ng ganyan, biglang, bay, biglang bago, di ba? At you will never expect. Iba nga sinasabi, doon na lang tayo sa Senate eh, sa Congress. <laughs> doon na lang. <laughs> Camping tayo doon, ano? Hanggang sa ano, ipadlak na lang, ano? Hanggang sa mag-change over. Ang tanong nga dyan eh, will the next government, assuming, knock on wood, ma, knock on wood, hindi nag-ano si BBM, matigas ang ulo, hindi sila nag-drug uh, test, tapos nun, biglang nagkaroon, nagalit yung tao lalo na, nagkaroon na pibal, biglang nag over, oh, biglang si BP Sara na ngayon, kung ganun yung ano, kasi next in line eh, wala magawa si BP kahit ayaw niya eh. Oh, BP Sara, wala kang magagawa kahit ayaw mo, because ikaw ang next in line. <laughs> <laughs> parang para kang bubot na hininog ano. Eh parang biglang ang babata pa na anak ni Bipisare Sare, eh. no? Eh, lihis, eh Pero maximum is 10 years, maximum. And, and if you're 40 something, you'll by 53, no? Oh. 10 years older yung mga anak mo. Hindi, Sama mo naman sa, ano, sa Malacanang kaya eh. ang gano'n naman, kundi kayo uwi-uwihan. Pero mas mahirap yun ang uwi-uwi ng ganyan. Pati nga yung kay Duterte, yung dad daddy mo eh. Uh, nagkakabaka ba man ako ng biyahe-biyahe ng gano'n, north and south, kasi baka machambahan yung mangyari sa kanya yung kay, ano, kay magsaysay. Yung ng gano'n, napulod. Magaling yung si Digong eh. Sayang. Naman nangyari kay, ano? Sino Asawa ni Robredo. Oh. na nabagsak yung aeroplano. Well, oh, sana naman wag yung airplano ni, ni BBM kasi maraming kasabay. Eh. <laughs> Ay, Zin siya morta. Sana po umaten kayo ng rally ng Maisog this coming April 14. Ay, meron na ba? Saan? Pakisagot nga, pakicomment saan? Zin morta. Uh, Ina-invita ako nung huli sa KOJC na ako nakapunta Nagpabunot ako ng ipin uh, mapapais ko pa nga eh Meron pa ako iroot kanal, tatlo eh Cecilia Alitagtag uh, Good morning, Sir Dado Manny Alitagtag from Winchester, California bayan Canada, California Okay, hello Cecilia and Manny Alitagtag Kamusta kayo? Ingat-ingat lang Ah... Uh, Maria Anin Aninpok Aninpok Naria Naria Good morning po Captain watching from Melbourne Australia Malabo na talaga ang mata ko no Daya Daya nang first time nako abot sa live the second time ko lang nag-live ngayon uh, nope. na Hindi mo pera yan tamba sabi ni Relda Martin, yun nga, maganda yon. Comment-comment kayo. No war. Neutral lang tayo. Fund the AFP. Gusto ko makita yun, ha? Yung sang-ayong kayo. Pondohan yung AFP. Dina-justify ko yun sa mga blog. Why do we fund the AFP 500 billion to 1 trillion a year? Laki nun. 500 billion to 1 trillion a year. Provided, provided, meron akong ano ha, na aside from buying assets... I would rather see you prioritize ASAP the establishment of defense industries para may trabaho ang Pilipino at one packet to another and then pwede nating export which means more money para hindi tayo bili ng bili kasi maluluma rin yung binibili natin might as well gumawa na tayo na sarili so makes sense and ma-establish natin, ma-organize, ma-train, ma-equip yung buo, the entirety of our defense force which is mga uh, 30-40 million reservists. And by region sila. So, dos na nakatira sa Cagayan, reservists, tira mo sila doon. Those na nakatira sa Ilocos, nakatira sila doon. Pero service sila doon. Ganon din sa Tawi-Tawi, sa Buanga, sa Cagayan de sa, sa, Agusan. In place. Nandun sila. And that makes sense because when there is an aggressor, there is an enemy, our people, our service will defend yung bahay nila. So they're doing it for their, themselves, their family, the future family, and yung bahay nila, yung lupa nila. It makes sense. Kesa sa ako taga taga ano kunyari taga Luzon. Abe iiwanan ko yung Luzon, kunyari Cordillera for example, example lang, taga Pasig ako eh. Cordillera iwanan ko tapos noon pupunta ako sa Mindanao o kaya sa Bicol and then I will fight it out. Ay eh, kalokohan 'yon. Might as well eh, depensa ko na lang. You task me na depensahan ko yung aking area. It makes sense, di ba? O bakit 500 billion to 1 trillion para... Kasi ang laki nga ng pabaya natin, yung mga politiko na naman natin, tayo na naman ang magre-rectify tayo mag-aayos. Kasi kung di tayo, kung di natin ayusin yan, ang mangyayari dyan, eh, ano tayo, yung... Wala na naman mangyayari. Kasi pinabaya ng pinabaya ng mga politiko, and ang... Mga kulang, kulang. Marami naman pera eh. Maraming pera. Umabot nga tayo ng trilyon na budget eh. O, oh, umabot tayo ng trilyon. Alam ano yung 500 billion, 10% lang yon ng 5 trilyon. Ha? Huh? 500 billion is 10% of 5 point, 5 point something trillion. O, oh, ba't tinating ay ganbigay? Ang dami kasing, ang daming nakaw eh. Ang daming hindi kailangan eh. Popondohan mo yung walang yang mga, mga insertion na yan na, ha? Ilan? 170 billion, DPWH ba? 20-something billion, kung saan-saan sa DSW, di ba? O 14 billion para sa chacha na yan. Eh, kalokohan, di ba? May pera para sa kung saan sila makakakuha at makikinabang. You see? Self-centered sila. And we have to stop that kind of mentality ng ating mga politiko na kailangan, centered sila sa taong bayan. Yun ang tingin. Lagyan natin. Kabitan natin yung kagay sa kabayo na ganyan eh. Pagka ikaw politiko ka, pakuha ka namin ng ano dito, yung horse, ano, binder, ba? horse blinder na. ngayon ganyan lang, focus ka lang sa taong bayan. Grabe yung ginawa nila sa Pilipinas eh. Mga hinayupak na politiko eh. Kaya, you have to speak out. You have to, we have, we have to do something about it. Sama-sama natin baguhin ang Pilipinas, mga kabayan. No? Sama-sama. It's just a matter of, it's just a matter of time. Hindi ako naniniwala na lalakas sila ng ganong kalakas. Hindi ako naniniwala. Mas maganda pa nga yan. Sige, lumakas kayo. Mas malaki ang hagupit namin sa inyo. Hahatawi na namin kayo ng dos pordo sa ulo. Ngayon, sampal pa lang no? Yung sinabi ko kay DIY KKB, papilahin lahat yung mga lintik na hinayupak na abusong politiko bago sila patayin, nakagapos na kanya, nakaupo. Lapit sa kanya, pila, 30 milyon na Pilipino, kung ilan ang gusto, sampalin siya. Isa, libre. Isang sampal, libre. Dalawang sampal, pak, pak. May piso ka ng bayad. 30 million pesos na yon. Ngayon, yung gusto sumapal ng sandamakat, parang hayop ka, yung galit na galit ba, yung hirap na hirap sa buhay, nako, Puta, pak, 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 pak. O, oh, limang piso. 150 million yung lahat, limang piso. <laughs> yung priority lane. <laughs> may priority lane. <laughs> Puta, tsaka anli, anli. Yung priority lane, 50 pesos. Ay, yung gustong manguna, ayaw pumili. Mga... Mga may pera, ayaw pumila eh. priority lane, 50 pesos. At may unli, 100. Meron ka lang mga sumampal na 10, 10 million na 100 pesos, magkano yun? No, dalawang zero, 100, oh, well, walang niya, billion yun ah, oh, di ba? 100, 10 million, 100, tanggal mo, zero, oh, 100 yun, 10 million, times 100, 1 billion, imagine, oh, di Umakaipon tayo ito, bilhin natin yung mga kuryente at tubig. O de, masaya tayo, nakinabang tayo sa mga hinayupak na yan. Sa sampal lang. <laughs> Tapos, gawin, gawin, gawin natin exclusive yung, ano, yung pagbitay sa mga ganyan, may bayad. No, yung gusto mong mapanood yung bitay niyan, may exclusive. Parang pay-per-view. Ang <laughs> sarap isipin lang walang yan. Pandraising ba? fundraising. Ako, grabe. Oh, pay-per-view parang boxing, ano? <laughs> Pati foreigner pwedeng manood. <laughs> Kasi kilala nila yung... <laughs> Puro eh, no? Oh, fundraising. Tapos doon maka makatayo na tayo ng sarili nating steel. Steel company, no? 'Di ba binenta ni Boy Benta yung Iligan Steel? Tapos kinatay lang. O magpatayo tayo ng bago na sarili. It will take around 20 million dollars ba? Million? Billion. I forgot. So, we raise the money. We have the money. If we have that penalty in place, yung, yung uh, death penalty will discourage yung theft. And then, kasi pagka nagnanakaw yung itaas, sasabihin naman na si iba ba, putra, guys, tayo rin. Ay lalakas ang doob. Kaya kita mo yung nakawan dyan sa airport, yung nakawan sa BIR for example, nakawan si Customs, lahat na nakawan eh. No? Kanya-kanyang kanya -kanyang style kung paano magnanakaw. Because nakikita sa si itas, nagnanakaw. It has to stop. Ngayon, kunyaring nakatigil tayo na nakawan, ma-adjust natin yung budget natin, sinabi ko na yan, 5.7 trillion, we rescind that. Yung bagong government, yung bagong ano, rescind that. We don't need 5.7 trillion because 20, 40 goes to corruption, which means 2 trillion goes to the corruption. So what you need is just around 3.3 uh, trillion. So pwede tayong bumalik sa 2020 budget ni Duterte. Sino abla? Taong bayan gusto. So sa 4 trillion, walang corruption, that's more than enough. That's more than enough. So ibig sabihin, kung makasave tayo ng 2 trillion, kasi may 6 trillion yung sa ano eh, sa, may mga insertion pa eh. May mga unprogram eh. 4, 470 ba yung unprogram? 5.7 plus 470, 6.1 trillion, 6.2 trillion ang budget sa ano. So pagka ano, 4 trillion lang tayo, may savings kan 2 trillion, hindi, hindi naman savings per se. Yung ibig sabihin, hindi pumunta sa bulsa ng mga hinayupak ng mga magnanakaw. So, yung 2 trillion na yun, papasok sa 503 billion dali natin sa armed forces. That, yung 2 trillion kasi, that would translate to about 166 billion every month. Magi tatlong buwan ka lang mag-ipon, kaya mong pondoan yung armed forces, at tuwa ng armed forces niyan, and then hindi siya mukhang tanga. Every year kasi binapondoan natin, 500 billion to 1 trillion, whichever is kung kaya nilang depensahan sa budget -teering. Uh, bibilin sila ng ganito bibili o nasaan na yung sinabing usapan na magtatpagbago tayo ng sarili nating ano bala sarili nating pistol sarili nating barrel nasaan na? kasi ano eh plus yung design o, okay maganda to o, and then meron na kayong exconial experience ano yung mas mabenta kunya tatlong design tatlong M14 7.62 tatlong 5.56 at tatlong klaseng 45, tatlong klaseng 9mm, etc. etc. May submachine, etc. etc. Design it. And then, kung nag-gansyo, kung ano yung mabenta, de, yun ang mass production. Kasi, eh, makikita nyo yung data eh. And then from there, yun ang bato natin sa abroad. Yun yung pinaka-pride natin. Meron kang brochure ngayon. Malay mo may umorder, mga taga africa <laughs> taga-South America. Yung mga Aprikano order sa atin. Kasi i-undermine natin yung mga kalaban natin. Di ba? Style in check. Pumita lang tayo ng mga uh, 10,000 sa isa, okay na. Kung ang habol natin, volume. Talo Ta mo pa yung nagturista tayo ng ano eh. Sa so, payan yung turista, natin dapat gawin yan eh. Ang dami pwedeng gawin sa bansa natin. Ang problema kasi, yung utak, panay incompetent. Pangalawa, panay mga walang willpower. Duterte was competent. Duterte had the willpower. He was a good leader. But the problem was, siya lang. Meron siya mga kabinet na magagaling. Pero ang problem, sila lang. So, hindi pwede tayong aabante ng gusto nating umabante with hoping for change because of a few good men. My emphasis should be, uh, I'm saying is, it has to be a whole of nation approach kayo taong bayan, kunyari magkapalitan to, kunyari biglang si Sarah, no? Kunwari, I find myself in, in one of these days or in the few next years na I'm in government, no? Kunyari, mag-decide ako, bumalik ako ng government. Para sa inyo, bumalik ako. And then, mag-ingay ako. Hindi ako tatakbo sa senador. Hindi, kagaguhan. Hanggang hindi binabago yung Senate, Magiging magnanakaw din ako. Ano ko gago? <laughs> e na, naging magnanakaw yung mga naging Resolution 10 lang. Hindi nagawa ay siya nga pala. Sabi ko na sabi nung sa una kong video na Resolution 9, Resolution 9 na nagtumalon yung utak ko. Ah, yung utak, inisip ko na April 9, Resolution 9, yun na nasabi ko. Dapat Resolution 10 ang sasabihin ko. Tumalon yung utak naging resolution 9 ang nasabi ko. Okay, that explains it. Hindi ko pa na-explain. So, ayan, yun yung ano ko. He, whole, it has to be whole, whole of nation approach. Pagka hindi siya whole of nation approach, nada, wala. Ikot lang tayo, cycle. And the next generation of Filipinos come 20, 30 years, ayan na naman. Upheaval na naman, edge sa 5. And then edge sa 6. Kasi history na natin yan, edsa-edsa. Why? History natin, boto tayo ng boto. Ginagago tayo na nga, I magpapagago pa tayo. Example, sorry ha, ah, mga senator, ah, sorry. Hindi ko nasabihin yung pangalan ha. Ah. Doon sa rally ng KOJC, tumayo si Digong. Yeah! Sabi ng mga tao, yeah! Tapos nangmura-mura ng konti si Digong. Puk-tak! <clears throat> Di ba? Yeah! tas biglang may dumating na senator. Isa, dalawa, tatlo. Walang iwanan, walang iwanan. Doon ako nagsisisi, hindi ako pumunta. Kasi kung nandun ako, question, question. Resolution 10, anong masasabi nyo? Ngayon, sabihin nyo sa taong bayan, Resolution 10, on the spot. Eh, pinalak, palakpakan pa. May mga ambisyon pa maging vice president o presidente, ewan ko ba sa mga tao. E, eh, boboto pa ninyo. Sa akin, ang tingin ko ha, in all fairness, lahat na kasali doon sa hanggang di ma-explain yung resolution 10 o okay, hanggang hindi nagaano nang ma-explain yung ano yung open the books na yan saka tignan yung tignan yung libro nila tignan yung kanilang accounting system transparency accountability kaya nga sa akin eh tama lang walang awa-awa pagka merong merong ano merong tayong death penalty in place and then naka isa sa saklaw ng death penalty is yung corruption tigil yan sabi sa inyo promise guaranteed May makapatay ka na nga ng isang dyan eh tigil yan eh. Promise, sabi ko. Ako nga, volunteer nga ako. Ako nasasaksak eh. I speak. Hindi, hindi na baril. Mayroon may, may, may ganito lang oh. Ganito. Iwayan mo ganun. Hindi na. Babarilin mo pa. Magkano ang bala. Tapos nung babayaran pa yung mga babaril. Tapos magkaka-nightmare pa yung mga yan. Ano na lang. Isa-isa lang. Man, mano a mano. Ganun ba. So bigyan pa natin para pwede siya mag sa sarili niya. O tigit -tigi sa tayong kutsilyo para may pag-asa ka mabuhay. Oh. <laughs> para gladiator of <laughs> future. Tapos si mga tao, yeah! <laughs> dado, dado. <laughs> Tapos eh, ano? Ano yung sabi ni, ni Russell Crowe? Are you entertained? <laughs> Sabay hagis nung... Are you entertained? Sabi siguro na iba na mga kasama eh. Si Raulo to talaga si Dado eh. Well, eh kasalanan ng mga ano yan eh. Senado at congressman. <laughs> kaya, kaya na si Ra, si, si Raulo ko eh. Kasi kaya ako naiisip. Nagiging zombie na ako eh. Kaya ano, mag-ingat kayo sa akin mga kababayan. Mag-ingat kayo, makamahawa kayo sa akin. Nagiging <laughs> zombie na ako. Uh, blood bloodthirsty na ako eh. Kasi ang uh, nar nararamdaman ko nga. seriously nararamdaman ko mga kababayan yung ano yung putragis yung hirap ng mga tao eh. Kaya ang gusto kong ano eh, ng mga hinayupak na yan eh. Hindi deserve ng Pilipino yung maghirap ng ganyan. Simula noon, 300 years Spaniards. Puta. 50 years Americans. 5 years Japanese. Puta. And 70 years Filipino politicians. Kasi 46. Kung gawin mo ng 45. So 50 plus uh, 50. 45 uh, 45 na kamo tapos noon 5 uh, five para maging 1950 and then 50 to ta 1950 magiging 2000 so may 55 na plus 24 55 plus 24 79 years gawin natin round up natin 80 years Philippine politicians o taragis yung hayop na hinayop na talo pa nila Amerikano 50 years Amerikano hapon yung atrocities ang hapon na na, na Five years. Castilla, 300 years. Ang Philippine politicians, 80 years. Mas matindi ang ginawang kasamaan ng mga politiko natin. Combined ng Amerikano, yung Hapon at saka yung mga Kastila. Kasi sila, wala silang ninakaw ng ganong karami kumpara sa mga politiko natin. At kunwari na matitino sila, honorable, pero hindi, mga niya talaga. it has to end. seriously, nadadaman namin, kami, mga MUP retired, nadadaman namin. Yan, si Makanas, tatawa-tawa si Makanas. Tsaka si Metran, pag magano yung minsan umiiral yung galit, pero nakita mo, patawa-tawa rin. Dinadaan lang namin sa tawa, nadaan namin sa biro at yung mga hindi nyo nakikita, yun yung mahalaga yon hindi nyo nakikita, nandyan na sila, anino lang namin. Tahimik lang sila, pero nakarara sila, nakarara. Ang dami, mga by the thousands, ha? lakpas hundred thousand, na na marami. Kasi nagsisignify sa akin, eh, ng, uh, sir, ganito kami, karami, chapter, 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 all over the country, nasabi ko, ang paganda ninyo yung magkaroon tayo ng gera sa China. No? Ang mahalaga, lalaban tayo. Pero yung ngayon, ayaw natin kalabanin yung armed forces natin at yung PNP. Kaya panayang panawagan ko sa AFP at sa PNP, ayusin ninyo, sarili ninyo. Kaya kayong mga general dyan, mag-usap-usap kayo. Kayong mga junior officer, mag-usap-usap kayo. Mga enlisted man, mag-usap-usap kayo. You have to de determine, discern what is right and wrong a no-brainer. A ah, presidente na nagdodroga, tama mali, commander in chief. Tama mali. Eh, Di ba utusan ka mag magbengbeng ka? Labanan mo yung China. O oh, ano? And then ma makita niyo yung pinakita kong picture do sa una, giba yung Ukraine, giba yung yung Israel, yung yung Gaza, tapos sabay biglang hugas kami Amerikano, alis na kami, wala nang pera, wala. Wala eh. Human rights kasi eh. Kasi yung mangyari sa atin yan. Pinupush tayo. BBM. Laban mo yan. We've got your back. Our relationship is ironclad. Pucha. Tapos nun, may ginubuyo tayong ganyan. Ayan na. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas!